9 o'clock. Handa na ba kayo? Right now, ito na pong ating Good Morning Lodi. What's up, what's up? Good morning, Lodi. Eto na nga, kasama po natin ngayong morning na ito, isang beauty queen, entrepreneur, at talaga namang kilalang-kilalang actress, lalo pa nung panahon niya. Naku, ang dami niyang mga naging projects ha. Nung 1995, malamang ito, napanood to ni Baby Boy, Sa Ngalan ng Pag-ibig. Nung 1997, Goodbye America. And just recently, ang Wildflower, bago-bago niyang project. So ito, kasama nga po natin ngayong morning na ito for Good Morning Lodi, the one and the only Miss Alma Concepcion. Good morning. Good morning, DJ Chacha. Good morning, Kuya Ted. That's lahat ng mga nakikinig. Ngayong umaga, magandang umaga. Thank you po. Thank you so much. Okay, so Chacha, go ahead, please. Naku, ito na, Miss Alma, naka-open na po ba ang inyong Viber? Kasi parang gusto rin kayo makita ng inyong mga fans. Doon, ayun, naka-on na. Ito, naka-on na nga yung kanya. Ay, there you go. Oh, pakaganda naman. Baby, no, ang timeless, ang ganda. Pretty. Walang kapupas-kupas, ha? Totoo. Naku, sa ngayon, ang pinagkakabisihan nito si Miss Alma Concepcion, isa ka ng entrepreneur. Pero bago natin pag-usapan kung saan klaseng business ka nga ba pumasok, ito lagi namin tanong sa mga lodi namin, ano ba ang usual breakfast ng isang Alma Concepcion? Okay, DJ Chacha, hindi ako nagbe-breakfast. Nag-intermittent fasting ako. So, ang 12 to 7 p.m. Oh, last year, I lost 30 pounds by doing the, yung tinatawag nilang intermittent fasting. Mm-hmm. Ganda naman ang resulta ng mga CBT ko, ng mga check-up ko. So, medyo naniniwala ako sa fasting. So, 2 meals a day. 2 meals a day lang siya, grabe. Oh, but we have to warn our listeners, Alma, no, na ito ho ay subject dapat kayo ng medical advice ha, and medical supervision. Wag ho kayong gagaya kung kanin-kanino lang kasi baka pa rin yung fasting ninyo, ma-hospital naman kayo. May tama. Okay, go ahead, Alma, go ahead. Siyempre, yung mga acidic or yung mga kailangan uminom ng gamot sa umaga, hindi pwede to, kaya... Mm. Kanya-kanya pong diet, hanapin po natin kung saan nang kung ano po yung perfect para sa atin. Ayun. Okay, so, well, paano mo naman na-maintain yung beauty na yan, Alma? Aww. Siguro marami ang, you know, ilang taong ka na rin sa industriya at ganyan. Ngayon nga, nagdedegosyo ka na rin. But how do you maintain that look, di ba? Nakakahilig naman. Sabay vlogging na din, yun ang business ko ngayon, ang Beauty Derm. Meron akong Beauty Derm store sa 59 Sagerville Avenue. Mm-hmm. So, nakakatatagal siya ng mga pecas, whiteheads, blackheads, warts. Tapos nakaka-close siya ng pores, nakaka-glass skin siya. So, follow doon sa mga malapit sa 59 Sagerville Avenue, you can waste Queen Alma Beauty Derm. Follow doon sa mga malayo, we send by a courier, all over the Philippines and abroad via DHL, via courier po. Mm-hmm. So, if they want to keep in touch with me, they can just go to Instagram, beautyderm.queenalma. Okay. Sige. So, ngayon, maliban dun sa negosyo na iyong pinagkakabalahan ka mo at syempre, no, yung pag-maintain mo sa iyong physical look, sa usapin naman ng pelikula, di ba? Nabanggit siya kahapon, yes, ni Direk. Yes, kasama siya doon sa BL series. Tama ba, Miss Alma? Project mo itong BL series na ito? Yes, Why Love Why. Siyempre, directed and writer. Directed, written by attorney Vince Tanyada. Excited ako kasi fact na ako ng film stagers noon pa. Palati na ako nanonood ng stage plays nila. Aside from Lisa Palanca and Aliu awardee. So, very promising ito. Kasi alam mo naman ngayon, like tayo, di ba? Nasa YouTube na, marami na ang tao nito-transfer sa YouTube. Mm-hmm. So, let's embrace the new normal. And ngayon, ang maganda ngayon, makapapanood na nila yung mga pelikulang tulad ng ganito sa YouTube. Mm-hmm, mm-hmm. Uy, alam mo, ito ha, nabalitaan ko rin, ito pa lang si Miss Alma, nag-graduate last 2014 sa UP Diliman, sa bachelor's degree in interior design.
So, ayan para sa mga hindi nakakaalam. Ito pang pag-interior designing, nagagamit mo rin ba siya ngayon? Yes, bali before the pandemic, active po ako sa renovation ng houses. So, design and build po ang ginagawa ko. So, pag ano, pag off-cam, ano po ko, dugyot at madumis po ako. Construction girl po ako. Grabe, okay. Design and build, ano? Hanggang tsaka ano din yan, para tandaan po na hindi, it's never too late, no? To go back to school. Yeah. Ano mga gusto mong passion mo, na gusto mong i-pursue. Okay, sige. So, Alma, baka na magpe-pwede sa oras na ito. Bigyan mo lang ng inspirasyon ang lahat ng mga nakikinig ngayon sa atin. Nationwide, kung paano haharapin, alam ko din na marami ka rin pinagdaanan sa buhay, no? Ang dami din nating mga, you know, down. Yes. Diba? Minsan nga puro down, kakaunti yung up, diba? So, ano yung inspirasyon at paano ka bumabangon, lalo na ngayong panahon ng pandemya? Alma Concepcion, mga kapatid. Okay, last year po, I joined an international pageant. I represented the Philippines for Miss Grand Universe. A pageant po ito ng mga single moms at saka married women. Pinagpala po akong nanalo. Ang age range is 25 to 45. O, di ba? Nanalo. And ang advocacy ako po talaga, advocacy ko to for the past 20 years, simula ng mga bagay ng mga nalugmok ako sa buhay. Ako po ay nag-advocate ng rising up from the ashes, giving people hope na hindi tapos ang laban. Pwede kang bumangon, pwede mong i-revamp yung sarili mo. And you're not limited to what you studied in college. That's why ako nag-aral ng interior design, tapos naging mommy ako, yung anak ko. Thank God, nandun siya sa dream school niya, nag-aaral siya sa Fordham University in New York. So, hindi hadlang yung mga pagkakadaka natin. And our scars, yung mga naging sugat natin in the past, yun ang nagpapaganda sa atin. I am a mosaic of bad and good, and this is the result of that mosaic, yung pinagsamang positive and negative. So, papatibayin po kayo ng panahon ng every challenge na madadaanan nyo. So, it's about giving hope. And I am an example of hope na muntik ng nalugmok, muntik ng naligaw. Pero at the end of the day, it's how you end your life. Well said. Well said. Thank you so much. Alma, salamat na marami. It's very inspiring, ha? Opo, maaaring sa ating kabataan may mga bagay na, alam niyo na ho yun? Oo, mga pinagdaraanan. But at, sabi nga si Alma, di ba? At the end of the day, sa bandang dulo na, paano mo papanuhin yung direksyon na tutunuhin ang buhay mo. Mm-hmm. Alma, salamat na marami. We'll see you again. Salamat. Thank you. Salamat na marami. Thank you. Thank you so Alma much. Alma Concepcion. Walang kakupas-kupas ang beauty, ganon pa rin. Kung gaano ho natin siya hinangahan ang kanyang ganda nung, you know, nung siya'y pumasok sa showbiz, ha? Ang in-fairness. Uy, meron ako mga napanood na movies niyo. Oo, talaga ho namang, oo, anong, di ba, anong panlaban ng mga bata-bata ngayon ng mga ta-artists, pero talaga ho ang kanyang beauty ay walang kapupas-kupas. Parang si Nora Amante lang. Oo, totoo yun. Tsaka ang ganda rin sinabi niya, baby, no? Yung inspiring words niya for our listeners na hindi importante kung ano pinagdaanan mo, importante kung paano ka babangon dun sa mga pinagdaanan mo sa buhay. Alam mo, baby, parang yan, alam mo. Bigyan mo nga ako dito, baby boy, baby boy. Baby boy! Bigyan mo ako ng... Bigyan mo ako ng...